Good morning everyone. Ngayon po ay pupunta tayo sa Ato Benguet, Mount Olives. Time check po 2:09 ng umaga. Kamusta po ma'am, sir? Ang tagal natin di po nag-vlog. Na-miss po kayo. Mamaya tayo mag-video ano pa dito, medyo madilim-dilim pa naman. Mamaya atin na kayo ma'am, sir. Sige po. Gas muna tayo. Full tank tayo, full tank. Premium. Bumaba ng 3 piso. Kunin ko yung ano. Yan ka na, no? Ay, baba ka na. Dito na tayo. Boss, premium. Dagin natin yan to. Maglagay tayo ng ano, Pia Carbon para magandang takbo natin mamaya. Buwan mo ka no? Magano ano? Para ha? Limit sub. Bumabot yung gas kasi nasa pagkasinan tayo. Ibang salita. Hindi kaya ng 400 kasi may lamang pagkalin natin. 340 ang ano, full tank natin. Natin kung ilang maubos ang gas natin papuntang Ato Benguet. Sige, mamaya lang tayo. Atin lang kayo mamaya, sir, ma'am. Time check 4:01. Bali ang kasama natin mga 5 motor, isang EDB, 2 NMAX. Yan, tapos isang click, tapos 2 Aerox. Yan po mga kasama natin. Di na po kayo ma'am pag nasa ano tayo, sir, Baguio and Ato Benguet. Yan o, click o. Tapos lahat po may ano, OBR. Sige po, di na kayo. Hi ma'am, sir. Nasa akin ng road na tayo. Time check 4:21. Medyo malayo pa tayo sa pagpunta natin sa Ato Benguet. Dito tayo mamaya ma'am, sir. Alis, nasa ano na tayo, nasa Kinon. Medyo malapit na tayo sa Baguio City. Malamig-lamig na munti na kami natumbo ng asawa ko dito noon, yung hindi pa ginawa tong ano, daan dito, yung ano pa, bato-bato. Kasi mula noon, madulas. Dito, itong part, munti na natumba. Nasa ba, no? Dito. Ang dulas. Kasi basa yung sahig. Bato-bato pa noon. Ngayon, buti pa, siminto na. Nasa Tano na tayo. Lamig talaga sa Baguio. Luwanag ng Tano ng Kinon. Wow, bro. Muntin na. Gago. Lumang pa sa white. Marami na tayo sa Canyon Limehead. Ay, tubig dito. Ito ang sinasabi ko eh.
Lionhead. Nasa Lionhead tayo, ma'am sir. May tao na nagpapapicture. Picture. Time check 4:47. Paano tayo, Baguio. Dami nang jogging pala dito. Ano nagawa na asawa? Teacher cam na tayo, sir, ma'am. Checkpoint tayo. Ay, may pandram pala. Pandram, di jogging. Kako, checkpoint tayo. Pandram. Yung pala, ang dami nagja-jogging kako, si ate. Tapos packet pa, madulsanda, basa, delikado. Umabong pa naman. 5:20 ng morning po. Nasa ano pa tayo, nasa Baguio pa tayo. Kapon ng pago. Pakyat. Grabe, wala akong makita. Madulas pong sahig, basa. Simento pala, sorry. Simento. Karsada. Ang ganda ng panahon natin, Ang ganda. 5:30 na. Ganda, Ang dilim, parang akala mo gabi na. Yung pala umaga lang. Ayaw mo pag umaga na. Nasa Tublay tayo, Ma'am Sir. Binggit. Umaga na tayo. Umaga na tayo. Mag 6 o'clock. Grabe ng pag dito. Lamig. Kapwa ng jacket ko nga. Tumatagos pa yung lamig, Grabe, heavy. Wala ko makita talaga, Siri ka City. Pinakasawa ko sa likod, tawa ng tawa, parang hindi nakakatakot. Siri ka City. Walang makita. Saan na to? Welcome to Ato. Nice. Woo! Ato na tayo, guys. Sa wakas, nasa Ato na tayo. Grabe. Nakikita mo ba ako? Takot. Hindi mo makita yung mga kasama sa sa route natin, mga kasama natin. Hindi mo makita, Lakas ng hangin. Grabe itong Atok. Nasa Atok na tayo. Tapos malapit tayo sa Mines View. Ayo, Hines Point. Nalilito ako. Tingnan mo ang kasama natin, hindi na makita, Ilaw lang ilaw. Ang gasolina 75 dito. Oo nga wala akong makita dito, Sierra City. Yung kasama ko sa asawa ko, guys, tawa na ang tawa, masaya, nakapunta sa Atok. First time namin nakapunta sa Atok, guys. Ganda pa dito, Grabe, subong namin.
Ganda. Sayang sa yung mga bundok, hindi makita. Kapal ng plug. 6:21 na. Wala kang makita sa baba. Wala kang makita. Bakit na tayo? Grabe. Matirik oh. Kaya matarik. Guys oh, ganda oh. Nasa loob ko ng tunnel. Ganda no. So, tinan mo oh. Grabe no. Wala kang makita sa baba. Ang kapal ng pag. Wala, malayo pa tayo. Malapit na tayo guys. 6:50. Lamig. Grabe. Yung lamig sa Baguio mas ano dito, mas malamig. Dubling lamig. Mabuti ulang dito. Ano lang to, yung ambon ng ano, pag yun mga basang kamay ko. Ulang-ulan eh. Yung magandang panahon. Sulit ng ano, pinto namin dito. Kaso lang makita oh. Ang dilim. Di mo sa taas pa tayo. Ano pala dito? Traffic. Lubog lamig daw oh. Ang lamig. Grabe oh. Ano? Hindi, Repulyo. Grabe lamig dito. Hindi makalain na sobrang lamig dito sa Atok. Grabe oh. Nangingigilaw ako. Buti hindi na dito umulan no. Buti. Lamig. Atras daw tayo. Kanan tayo guys oh. Buti asa ano, hindi naman dito umulan no. Pag ulan dito, putik dito oh. Pang ganyan oh. Oo, daming karoks oh. Woo! Damig! Palagi kami sa Baguio, kaso dito mas grabing lamig. Double yung lamig dito sa Atok. Ayan, popcorn. Naglakad kami guys. Madulas yung daan. Hindi kaya ng motor. Grabe. Ang kasama ko naglalakad sa patas oh. Sir. Asbias ang karalaya. Kita gitu eh.
Ang daming pain. Ay. Dito na tayo guys, oh. Papasok sa loob. Oh, lamig, grabe. Ha? Hindi, nandun. Ha? Nandun. Gano? Banda. Lamig. Yung ID ko kasi na PWD nandun. Kaya ko nila. Balik natin. Huwag na, balik natin. Hi, ma'am. Hi. Big. Grabe, mas ganun malamig dito sa Baguio sa Atok. Ano? Grabe yung lamig dito. Lakas ang hangin. Huwag kaya pumunta dito pag ganitong ano, June. Malapit ng July, sobrang lamig. Grabe. Sticker. May sticker. Nandiyan yung sticker ko. Walang sticker dyan. Agad tayo. Ayan, walang tao. Tayo lang. Diyan yung strawberry, oh. Strawberry. Strawberry pala to. May bunga na, oh. Strawberry, oh. Lakas ang hangin dito. Oh, lakas ng hangin. Ang ganda ng bulaklak, oh. Oy. Buti yung mga to matibay, oh. Nakahubad. Hindi sa nananabigan. Grabe. Ganda, oh. Walang makita. Grabe yung dilim. Halika na ako ba? Takot eh. Ha? Gagapang na lang kami. Wala ka makita, guys, oh. Pag ganito pala, wala ka makita. Makatagal naman ng mga tao na yan. Sige to, dapat atap. Hello. Grabe lamig, oh. Wala makita talaga. Sayang pang video natin. Lamig. Para na sa ano ka? Alaska. Grabe, oh. Para may bagyo. Grabe. Mga kasama ko, guys, oh. Ang lamig. Di malay, magsus kaya. Di malay. Lahat ba? Laan nyo! Oo. Basta ayoko. Kanina Ayan,
Francisco. Oh. One, two. Wala kang makita. One. Kabe, 2x2 ya. 2x2. Tambal to. Wala, bebe. Kapoy na nang mo. Wala kang makita. Katong ifagpag mo lang. Sana all bago cellphone. Damig. Yata yung iPhone. Oh, patay. Wala lang ng latsab. Okay. Palaran, ya. Ah!